Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Wow. Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Galing talaga ni Manggas. Kaya maraming chicks eh. Maluoy ka. Tama na. Naging trending ang pagkamatay ng creator ng Dragon Ball Z. Na walang iba kundi si Akira Toriyama sa edad na 68 years old. Siya po ay pumanaw ng dahil sa acute subdural hematoma. At dahil po dyan, nalungkot ang mundo ng anime. Dahil para sa mga batang 90s, naging memorable True. ang mga mornings at afternoons nang dahil sa Dragon Ball Z. Ikaw, kabisyo, sinong Dragon Ball character ang paborito mo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kaloyal! Feel Feel good good morning! Adlong Miyerkules, March 13, tuig 2024, may buntag Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na Uncle from Davao! Uncle Dagol! Ang kamot Sa mga Uncle! Taas ang kamot sa mga angkol. Itaas rin ang kamot sa mga auntie at mga tita dahil nandito na ang pinakahat na tita sa balat ng radyo. From Bacoor, Tita Tanya Chinita! Tatago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa iyo. Morning call! Morning sa iyo, Tis. May buntag. Maray na aga sa inyo, gabos. Mga Bicolano, Mahapya Mapita, Muslim brothers and sisters. Naimbag na Yan, nabigat gusto ko ka na yan. kayo, Apo. Yung intro team. Oh, diba? Pag yan na, ibig sabihin nakauwi na tayo galing school, di ba? Ay, oo. Alam ko yan. Chichara, chicha, fly away. Chalala, shoo, churi, somebody to cha. Sinira mo, Mang Kanor. Sorry, Huwag mong ipilit. Di ka naman batang 90s. Ay, mas Kailangan- maedad ka pa. Kailangan talagang Kilala ko i-memorize yan. Uy, nakakita lang na Di, lala. parang kilala ko yun. Ay, hindi. Basta, tingnan mo. Pag may dadaan na babae, si Uncle, palaging napapaano. Ako, para makarelate sila, sinabi ko sa mic, ikaw kasi Mang Kanor, pag may dumadaan, tinitingnan mo lang, di sila nakarelate. Oo Ako, nga, Mang Kanor. Siyempre, gusto ko ay keep to myself. ano lang, low-key, babaero lang. Hala, grabe talaga yung Dragon Ball. Mang Kanor, nakumpleto ba ever ang Dragon Ball? Anong nakumpleto, Tits? Di ba kailangan makumpleto yan? Ay, oo. Yun yung goal, di ba? Tapusin Maipon mo ang yung ano. 9. Oh. 9 planets yan, ah. 7 Dragon Balls. Ano na yung pares? Akala ko ba nanonood to? Ibang ball yung pinapanood mo. Hindi hindi ba na? Hindi ba 7 na Dragon pala? Ball. 7 ba? Hindi ba? 7 lang talaga. Kailangan mo talagang i-memorize yan. 7 lang. Basic. Basic ba yun? Ah, Parang 7 9 lang, 7 kasi. lang, Tits. Ah. Parang kala ko 9 planets. Saan ang galing?
So, totoo lang, no? Parang nakakalungkot na pumanaw yung gumawa talaga no na si Akira Toriyama. Oo. Pero alam mo ba, Ilan taon ba siya, Col? 68. Uy, ang bata, no? Alam mo bang meron siyang dyslexia? Oo. Makakalimutin. Hindi. Hindi, joke lang. Dementia yun. Yun yung learning disorder na Oo, talaga. Maka-memorize. nahirapan dyslexic. siyang magbasa. Oo, mali pala. Kaya ang ginagawa niya, nagdo-drawing siya. Kaya yun, pumatok yung niya, yung Dragon Ball. Dyslexic Sino ba siya. paborito mong karakter? Siyempre yung Gopogi. Si Son Goku. San Goku. Yan. Tapos nagsusuper science yung Pogi, no? Oy, ikaw- Nagbablonde. Ikaw, Mang Kanor, sinong paborito mo? Ako si Bulma. Yung babae. Siyempre, yung babae. Hindi babae. pwede si Chichi, asawa ni Sangoku yun eh. Oo. Baka mabugbog ako ni San Sangoku. Goku. Sino yung color pink na kalaban? Color Majin pink, Buu. si Majin Buu. Majin Buu. Oh. Dati pag chubby, yung mga kaklase natin, Majin Buu tawag eh, no? Oh, tas, Sino pa yung Si si Cell. Piccolo? Si Piccolo. pagkalbo. Piccolo. Piccolo. Sino yung color violet? Violet, si Vegeta. Vegeta. Ayun. Yan. Sino yung color green? Si Cell. Si Cell. Yung kalaban. Oo, kalaban. Sino pa mga sikat na kalaban? Kalaban, si Frieza. Si Yung Frieza. puti, yung puti. Oo. Si Ay, yung parang butiki. Sino pa bang kalaban diyan? Si Eugene. Alam mo, naiinis na ako. Dragon Ball, pinag-usapan na punta sa Ghost Fighter. Isama nun yung Ninja Turtle. Isama mo na. Ha? At least yung Japanese din. Oh. Japanese pa si Eugene. Yung isama mo na lang yung pinaka-crush ko dyan. Sino? Si Usawa. Japanese din. Si Maria Maria Usawa, Osawa. Japanese din yun. Japanese na flirt. Ay, pero sa totoo lang, na, yung Dragon Ball ay naging malaking parte Oo. sa buhay ng mga Batang 90s, millennials. Oo. Sa mga pag naabutan mo yung Dragon Ball, alam na batang Alam 90s na, ka. oo, na may gout arthritis ka na ngayon. May acid reflux na. Di ba? Oo, Ganon. kasi nga- Nakakalungkot. Kasi pag uwi mo ng bahay, nonood ka na ng Dragon Ball. Diba? Yung nanay mo na Dragon, galit na. Yan. Kasi hindi ka na nautusan, nakalak ka na sa TV. Tsaka hindi ka pa nagbibihis ng uniform mo, nanonood ka na sa harap ng TV. Nasa harap ka na ng TV. Ganun naman talaga. Tsaka minsan, nagyayaya ka pa ng kapitbahay mo. Tama. Or kaklase mo. Oo. Sa bahay tayo manood ng Manood Dragon tayo. Balls. Oo. Lalo na kung walang TV yung classmate mo. Uso pa yan, yung TV na yung may kahon. Ay, oo, May cabinet. oo, Oo, may- ganun ba yun? Nakikinood lang kami sa ganung TV. Di ba? Nostalgic po Tama. ang Dragon Ball Z na naging parte po ng mga batang 90s. Ano yung sabihin ng Z? Z. Dragon Ball Z. Ano yung sabihin ng Z? Ha? Di ba? Siya, sinsira. Ay, nako. So kung yung mga nanay nagagalit, pero kakarelate yung mga nanay. Sabi nga nila, ay, itong mga anak namin na to, nanonood din yan ng Dragon. Pati nanay, napapanood na rin ng Dragon Ball Z dahil Correct. unahin mo muna, may mga gampanin tayo sa bahay dati. Pakainin yung mga alagang hayo, pag ng tubig, di ba? Iigib ka ng tubig. May mga ganun kaming gampanin, hindi nagagawa dahil nanonood ng Dragon Ball Z. Ayan. So talagang legacy na yon ni Akira Toriyama na ito yung iiwan ko para sa tao. Sa katauhan na meron akong ginawang anime na hindi nyo makakalimutan. And Tama it will live yan. for how many years pa. True. Pero yung nanay, wala na. Galit na. Yung nanay? Yung dragon. Ay, Umusok yung ilong ng dragon? ni nanay. Wow. Sabi niya, Hoy! Sabi ni nanay. Hingi kayo ng hingi ng pera! Hindi niyo sa akin matain ng pera! Sabi ni nanay. Sabi ng dragon. Ay, ang kapal ng kaliskis Ng ni dragon? nanay. Kaya napaputs pa. Si nanay. Yung dragon. Wow, sosyal. Di ba pag Chinese New Year sumasayaw yan? Yung dragon? Si nanay. Ay, marami. Sa Pinundo, mga Chinese, mga Chinese. Chinese dragon? Si nanay, Chinese nanay. Yung mga, like for example, yung kumakain ng tikoy, di ba? Binibigyan ng tikoy or mga pera pag
Chinese New Year. Yung mga nanay. Yung dragon. Ay, Pag-uwi ni nako. tatay, nako, inaway. Galit na, inaway ni nanay. Inaway ng dragon. Ay, grabe naman yan. Kasi nga, nagsiselos. Si nanay? Yung dragon. Wow. Wala ko ambag. Nag-ambag ka na. Kinakain ba ng ano yung dragon ball? Yung ano, yung Oo nga, huwag ka na lang mag-ambag. yung ball, kinakain ba? Nag-dragon? Nag-dragon? Nag-ambag ka, masisira pa tayo sa ambag mo. Nag-ambag ka pa, ha? Di ba? Pwede ayusin mo yung ambag mo. Morning, Mama Eden. Ingat sa biyahe. Morning sa mga nagpapa-shoutout sa atin at mga batang 90s dyan na Yan. nakaka-relate sa atin. Si Brother Louie Rivera, morning sa iyo dyan. Nanonood din daw siya ng ano, Ng Dragon Ball. ng nanay. Nanay. Nanay na galit na galit. Oo, kasi nagwawalis Yung nanay. yung dragon. Ay, nag-prepare ng breakfast. O ba, si nanay? Yung dragon. Takot ng mga... Ang ganda ng title eh. Blank Ball Z. Aba, Dragon Ball Z? Nanay, ang corny. Nanay Ball Z. Last ko na. Sinas na lang, ha? Dali. Ayoko na mag-ambag! Para sa mga batang 90, shout out sa inyo lahat dyan. Tuloy-tuloy lang pakikinig dahil susunod na mamaya. Huwag kalimutan ang Dear Love. Magbabalik pa naman po tayo. Hanggang alas 9 po ang Feel Good Morning kasama si Uncle Dago. At Tita Tanya Chinita sa estasyon number 1 po ang 90.7 Love Radio. Feel Good Morning! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!